Ulitin mo nga! Ate, dito ka. Anong pangalan mong tawag sa'yo sa bahay? Anong tawag sa'yo sa bahay? Bebs, oh. Nutusan ka ni mama mo maghugas ng pinggan, tapos ayaw mo. Tapos nag-music yung baby this time. Ano yung parang yung may feelings na ayaw. Bebs! Wait lang. Bebs! Hugas ka ng pinggan nga doon, may bisita tayo. Music! What? Okay. Mama, pag ganun mama, ayaw niya. Okay, ma'am, ano po ang mas gusto ninyong maging? Maging isang asawa o maging isang ina sa inyong mga anak? Ang dream ko talaga, business. Kaya hindi ko na ko isang pinsan si Ate Margie sa business. Alam mo yung may pinapili ka pero iba yung sinabi.